Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng sinigang na taba ng baka. So mayroon din pong laman at may sinamahan po natin ng yung bias po ng baka do sa pinakadulo para mas masarap po ang sabaw, mas malasa at may mga gatel po. Tapos mga gulay, tapos meron po tayo ritong pritong spare ribs, pork spare ribs, maraming kanin. At ito po ating spicy calamansi patis. Ayan po. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ito tayo ng mainit na sabaw. Wow. Kain po. Ang lasa, marinated po kasi ni Anibes to. Maraming katil. Kain po. Hop. Oh. Natin yung taba. Taba ng baka. Kalambot ng jatel. Oh.
Malaman po itong ating pork spare ribs. Sarap. Taba. Lambot. Pasensya na po yung ingin mo to. Grabe, sarap ng sinigang po. Sarap sa kanin ng taba.
Excuse me po. Lambot. Gatel. Bagay na bagay. Wow. Pasensya po sa ingay ng motor. May ginagawa ko kasi dyan, mga kabataan. Wow. Taba-taba. Pasarap. Ang sabaw. Lambot.
Ngay. The best sinigang.